Hey yo, what's up mga kakambyo at kamatik nating tropa dyan. Muling nagbabalik ang yung squad, your boy, Cambio Boy, and welcome back to my channel. So, another vlog at another kalikot tayo sa PCX160 natin. Ayun, i-share ko sa inyo kasi kung napapansin nyo, ayan, yung clear visor, hindi yan yung stock na visor ni PCX160 natin. Nagpalit ako ng clear visor. So, i-share ko sa inyo. Bali, kinapa ko din kung paano ko siya binaklas. Medyo mahirap din yung ginawa. So, magbibigay ako ng onting tips kung paano ko siya diniskapean, baklasin. At para may onti kayong ideya.
So ayun na nga, at dito natatapos ang ating munting vlog na to, ang ating short vlog na ito. At sana nakatulong sa inyo or nakakuha kayo ng tips kung paano ko binaklash yung Visor ni PCX160 natin. So abang-abang na lang po tayo sa mga susunod na vlog natin. At maraming salamat sa patuloy na mga sumusuporta. Love you all mga paps, mga kambyo at kamatik nating tropa dyan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe, and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog ko. So ride safe always mga kambyo at kamatik nating tropa dyan, para no worries. See you in my next vlog.